Hi everyone, for this interview, I'm inviting a friend who's not really from the fashion industry, but we consider him already a part of us. He's a friend of the one of the best friends of Mama Rene Salud, our friend from New Jersey, Rene Sison. Hi Rene! Good morning, Kata! Good morning to all! Ayan. So, sabi ko sa kanya, interviewin ko siya because I just want another perspective, ibang pananaw naman. Coming sa isang taong hindi talaga fashion insider, pero alam kong fashionista at kaibigan niya kami sa fashion industry. So Rene, paano ka ba naging part namin sa fashion industry? Nagsimula ito nung nagkasama kami ni Mama Rene Salud sa Amerika, and that was the beginning na na-inspire ako sa kanyang pananamit, sa kanyang creations ng mga damit para sa babae at lalaki. Kasi sabi ko, napakaganda naman ito na gusto kong maging part rin ako. Yun. So, Rene, aside from Mama Rene, eh, friend ka na rin namin, mga models, kaibigan niya, malapit siya sa amin and we find him very thoughtful. Ano ba yung nagustuhan mo talaga sa mga taong kaibigan ni Mama Rene, at saka sa fashion industry? Kasi parang nag-gravitate ka towards the fashion people. Because of Mama Rene Salud also, naging parang siyang naging conduit na nakilala ko kayo, nakilala ko ang mga modela na naging partner rin sa kanyang fashion creation and everything. Kaya sabi ko, napaka ganda at saka napaka-glamorous at first. Nasabi ko nga nung una, sabi ko, siguro pwede rin naman ako rito kahit na hindi naman ako ganun ka-fashion. Oo, pero because of Mama's inspiration, doon ko nakita ngayon na sabi ko nga, ay, pwede ko rin pala maabot rin yung mga kaya nilang sinusuot. Alam niyo po ba si Rene is a nurse, no, sa New York, pero he lives in New Jersey. Parang kasing Rene, 'di ba, ang science, tapos biglang nagugustuhan mo 'yung kasama mo, mga taga-arts. Oo. 'Di ba? Bakit ganoon? Bakit ganoon 'yung naging 'yung friendship mo sa amin, 'yung connection mo sa amin? Kasi nasa science ka eh, kami nasa arts. Bakit ganoon sa tingin mo? Kasi nga pwede mo naman palang i-combine din 'yung 'yung pagiging nasa medical field ako and then kayo nga nasa arts, and at the same time hindi na lang 'yung araw-araw na naka-scrub suit ako na paulit-ulit na 'yan ang suot ko palagi. Boring ba? Boring, kung sa boring, naiisa lang ang kulay mo, pero because of your yung mga influence nyo sa akin, sabi ko, ay, kaya ko to. Pero alam nyo ba, talaga, mahal namin ito. Mahal talaga namin siya as a friend. Alam nyo kung bakit? Very supportive siya sa amin. The feeling is mutual. At saka at the same time, alam mo, minsan kung nasaan kami pumupunta yan, nag-Canada kami, nandun din siya. Hindi niya kami pinabayaan, and he was not just a friend. Now he's family to us. Ganun po siya. Rene, matanong ko lang, kasi based ka sa Amerika eh, di ba? Ano sa tingin mong pagkakaiba ng American fashion at Philippine fashion? In terms of comparison between American standards at saka Filipino standards, more of yung conservative ang Philippine fashion, pero at the same time, may dating at saka malaki ang impact in terms of yung the way we dress up. While American fashion is more of, hindi naman punk style, pero yung, hindi ko rin pwedeng sabihin na parang barang-barang. Would you say na fashion forward? Very. Very fashion forward. O na-imbibe mo nga ang fashion nila? Nakumpurma ho ito. Hindi naman. Anyway, Rene, paano mo naman makukumpara? Well, hindi ko, ayoko i-compare, no? Bakit parang gusto mo rin ng Philippine models? I see you gravitate towards
our models, yung mga babae, tas yung mga ibang kasama nating lalaki, uh-oh, you're friendly with them. Bakit? Kasi nga, nung una sabi ko sa kanila, nung during that time na hindi ko naman sabihin na inosente pa ako noon na makikita sila dahil matangkad, balingkinitan, maganda magdala ng damit. Maganda, magwapo. Oo, oh, at saka gwapo. Sabi ko, ganito pala ang buhay din nila. Na ano. Pero nung nakita ko ngayon, inside on how fashion is, hectic din pala at hindi biro ang trabaho nila. Hindi talaga. Kaya sabi ko, mahirap din pala ang trabaho talaga nila. Would you say na sana naging fashion person ka na lang o masaya ka din sa tinahak mong karin na nurse? I am very happy for being a nurse and I have my own objectives at saka yung gusto kong gawin sa buhay ko. And at the same time, hindi ko rin i-compare ang life being in fashion also kasi hindi ko naman talaga linya yon. Pero pwede kong i-combine and I learned so much from the fashion industry. Rene, from your heart, ano talaga ang tingin mo sa amin bilang mga kaibigan mo sa fashion industry? Compassionate, at the same time, adventurous. You love getting the risk of being daring na gagawin nyo lahat just to improve our Philippine fashion. So, paano yung aming pagiging palabiro? Ay, maganda, modest. And at the same time, masaya ka naman. Oo naman. And everything is coming in from the heart. Oh. And you can feel it. And I'm very happy and proud that I am being part of the family now. Of course. And the feeling is mutual. Diyos ko, alam niyo po ba, lahat ng support binibigyan niya sa amin. Pupunta dun sa venue, kung saan kami may show, magdadala na po ano-ano. Ngayon niya, may din na siya sa amin na Baianas from Brazil. Kasi nakwatsera din po ito. Kung saan sa, noong 2020, even noong pandemic, kung saan saan niya nakarating. Rene, nakaikot ka na sa mundo. No? Nakita mo na. Nakita mo na rin fashion nila. Would you still say that we are good? The Filipinos are good in fashion? Oh, definitely. Definitely. I would say one of the top. Talaga? Kasi ikaw, dahil mo napunta ang bansa. Oo. Eh. Europa, oo. South America. Mahilig po ito sa South America. Oo. Sa Brazil. Oo. Sa iba pang parte ng mundo. Oo. So talagang tayo pa rin. Ay, is it because you're a Filipino, talagang naobserbahan mo siya? Ay, definitely. At saka, hindi naman sa pag-ano, one thing I'm proud of sa mga Filipinos, napakalinis natin. Okay. Even sa, wala sa fashion sense? Maporma talaga ang Pilipino. Maporma talaga ang Pinoy, oo, ano? Hindi mo mapagkakaila yan. Oo. So, lahat tayo. So, at ang assumption ko, ang aking summary is, masaya ka naman nakasama kami mga taga-fashion industry. More than a family. Ayun. Mabuti na lang. And we have a friend in Rene Sison. You know, mga kaibigan, nandito po kami sa Batangas kasi birthday ni Mama Rene. At yung pag-uwi po ni Rene Sison dito sa Pilipinas, itinaon niya sa birthday ni Mama Rene. Ganun po siya bilang kaibigan. Ganun po siya bilang kaibigan ng mga taga-fashion industry. Maswerte po kami, may kaibigan kaming Rene Sison who is very thoughtful at saka talaga mararamdam mong kaibigan ng turing sa'yo. Diba? Kaya masaya kami kasama siya palagi. That's why I took this opportunity to interview him kasi gusto kong malaman ng lahat kung ano ba yung point of view ng isang hindi taga-fashion sa amin, sa fashion industry. Kasi baka mamaya we are living in a world na hindi na pala totoo. Mabuti isang tao taga-labas ang nagsasabi sa amin kung ano talaga yung nakikita niya at nararamdaman niya. So, ganun din sa inyo. Rene, anong masasabi mo sa mga taong, sa mga bata especially? Kasi I told you that my audience is from 40 to 25, karamihan. Anong masasabi mo sa mga bata na gustong maging modelo, gusto maging fashion designer, gusto mag-production, gusto mag-hair and makeup? Anong masasabi mo sila para maging part ng fashion industry? Kung ano talagang gusto mo, gawin mo. And don't let anyone interfere with what you want to be. Be honest with yourself. Ganun ba yung nakita mo sa amin? Oo, definitely.
Thank you, Rene. Thank you too. So, Rene, thank you for this interview. Maraming salamat. Alam nyo, buti may oras kami ngayon. Pupunta na kami sa birthday ni Mama Rene sa bahay niya. Oo. Pero thank you. And also a special shout-out to our cameraman, Daniel James. So, thank you, Daniel. Rene, thank you again. Ay, maraming salamat. And on behalf of the other members of the fashion, we love you. Yep. God bless. Okay, bye. Bye-bye now.